96.2 dB. Okay mga boss, so ngayon magkakaroon tayo ng sound comparison. Titignan natin kung sino ang malakas sa kanilang apat mga boss. At syempre gagamit tayo ng dB meter mga boss para hindi lang sa pandinig, kundi meron tayong pangsukat na dB meter mga boss. dB meter ba yung tawag dito? Correct me if I'm wrong mga boss. So gagamit tayo niyan mga boss. So dito meron tayong mga Joson Party Box mga boss. Meron tayo ditong Joson UP, Joson UST, Joson Ateneo, tsaka Joson Lasale. Ba yung tawag doon? Lasale ba? O Lasale? Basta. Ang tawag na natin, Lasale mga boss. Lasale, Ateneo, UST, tsaka UP. So, yan, paglalaban-labanin natin yung apat mga boss using dB meter kung sino ang malakas at kung sino ang maganda mga boss. So, ngayon, palakasan muna. So, ngayon mga boss, lahat ng volume, naka-normal mode lang mga boss. Wala tayong bass boss na ginagamit dyan. Lahat ng volume mga boss ay nakasagad. Nakasagad yan mga boss ng 32. Ito naman, ang sagad nito ay 32 din. Ito, ang sagad naman nito ay 32. Ang sagad nito ay 40. Yan. Ayaw ko kung bakit 40. So, paglalaban-labanin natin yan lahat mga boss using dB meter. Pero hindi na ako gagamit ng mic mga boss para naman hindi lang boss ko yung marinig. Dapat marinig nyo rin yung quality ng sounds mga boss. Ang gagawin natin mga boss ay, ang gagawin ko mga boss is, dito ko lang siya. Bale, yung layo ng mga speaker natin ay nasa 2 meter. 2 meters yan lahat niya. 2 meters mga boss. Yan. 2 meters lahat ng layo mga boss. Tapos, kapag halimbawa nasukat ko na yung kabila, papatayin ko para ma-reset. Then ililista ko kung ilan yung decibels niya mga boss. Tapos yun naman yung Ateneo. Then sunod yun. Tapos sunod yun. Bonus na lang natin sa Dumida mamaya mga boss. Try natin. Let's go. Yan. So, unahin natin si Kwan mga boss. Yung pinakamaliit. Tapos ito, open ko to. Mamaya, pagkatutugtog na. So, meron tayo ditong music. Gagamit lang tayo ng Arizona by Diginonics. Yan. Budots mga boss. Para pantay lang. Pagkatapos ko ng isa is, ibabalik ko ulit siya sa simula para same ng tunog. So, unahin natin yung Joson Lasale mga boss. Yung pinakamaliit doon sa dulo. Yan, try natin mga boss. Connect muna natin. Yan. Yan, tumunog na siya. Yung Lasale mga boss. Tapos dito, naka full volume tayo. Para, talaga. Full volume. Yan, naka full volume tayo mga boss So, open ko na to mga boss, no? Itong dB meter natin. Yan, sinet ko lang siya sa max. Yan. Arizona B. Okay, so yung max ng ating Lasale mga boss ay 96.2 dB. Wala natin dito. Okay, so 96.2 dB mga boss. Tapos, ang susunod naman natin, ipatay ko muna to. Connect natin si Joson Ateneo mga boss, no? Yan, eto na siya mga boss, Joson Ateneo. Pakinggan nyo rin kung ano yung maganda sa kanilang dalawa mga boss. Yan. Ibabak yung song mga boss. Tapos, open natin to. Dito pa rin. Yan, let's go. Arizona B. Okay, yung Joson Ateneo natin mga boss ay maximum of 106.2. 106.2 Ateneo. Dito naman tayo sa Joson UST mga boss. Mas mahal itong Ateneo natin kaysa dito sa Joson UST, which is nagkakalaga na to ng, kung di ako magkamali, 7.9 at
Ay, hindi. 8.9 para to. Never mind. Nablato na yun dati. So, try na natin yung UST mga boss. Yan. Disconnect muna natin yung Ateneo natin. Try natin UST. Same pa rin ang music mga boss. This gonna be someone perfect. It's for Budo. Okay, so 106.5 decibels mga boss. Ang pinakauli natin mga boss ay yung Joson UP. UP. Yan, ito na ang pinakamalaki ng party box ng Joson mga boss. Off muna natin to. Yan. Let's go. Yan, Joson UP mga boss. Yon ang tunog ng Joson UP. So, try natin yan mga boss. Let's go. So, yun pa rin ang song natin. On natin to. Set natin sa max. Yan, max. Let's go. Music please. This gonna be someone perfect. It's for Budo. Okay, so 106.5. 106.5 mga boss. Same sila ng lakas ng Joson UST natin. Same panglista natin. Okay. So, pare-parehas yan mga boss. Naka 2 meters ang layo. So, kay Lasal mga boss, 96.2 decibels. Ateneo, 106.2 decibels. At UST, 106.5. Then, ganun din sa UP natin. Yan. Tapos, kasi ito kung UST natin mga boss, ay naka 8 inch yan. Ito naman ay, kung di ako nagkamali, naka 6 inch yata to eh. Ewan ko lang. Try natin mamaya yung specs. Sasabihin ko yung specs mamaya. So, bonus natin mga boss dun kaya, Nobita. Sagad natin kay Nobita. Yan. So, 2 meters mga boss. Layo kay Nobita. Tignan natin kung gaano kalakas si Nobita mga boss. Sasagad natin yan. Patay muna natin. Bonus na lang ito mga boss sa inyo. Let's go. This gonna be someone perfect. It's for Budo. Okay, sobrang lakas. Tignan nyo, yung maximum natin, 110.5 decibels. So, free na natin tong sinubita. Nobi, 110.5 decibels. Grabe. So, pakita ko na lang sa inyo yung mga price niyan mga boss. Let's go. Okay. So, yung specs, ikukuhan ko na lang siguro yung picture nito para makita nyo ng maigi mga boss, no? So, yung Lasal natin mga boss ay price niya is 7,400. Yung UST natin mga boss, yung pink,
7.9. 7.4 yung lasa rin mga boss, 7.9 USD. Tapos yung Ateneo natin ay 8,900. Tapos ito namang UP natin mga boss, 10,500. 10,500 Joson UP. 7.9 itong Joson USD. Kaka Ateneos 8.9. Tapos 7,400. Yun lang mga boss. Kung gusto niyo umorder na mga Joson Party Box mga boss, isi-send ko yung link ng Joson mismo. Huwag kayong bibili sa hindi store mismo ng Joson mga boss, kasi yung iba nagbebenta ng mura tapos pag ano, baka may scam pa kayo. So isi-send ko yung talaga official store ng Joson mga boss kung saan ko nabili ang mga Joson Party Box na ito. So huwag kayong bumili sa ibang shop mga boss. Diyon lang sa Joson Appliances na legit mga boss. Para legit din yung makuha nyo syempre. So yun lang. Let's go.